kaganina, na-mention ni mo tong ditong mo nag-meet ni Mayor. Murag, dili siya mawala sa akong utok. Gusto na mo. The love story na naman. The love story. Gusto mo yung balas sa mga kaigsunod sa Tagum. How your love story started with Mayor? Ayan, just I've told you nga, I work at 𝐓𝐚𝐥𝐤𝐬 Plantation, no? So during our rest days or off days, manuro mi sa Tagum, mag-shopping. Yes. Okay, kauban na akong mga fellow nurses. So that time, ang tindahan pa sa una nga medyo maingon ni mog arang-arang is grande. Grande. But that time, dili pa nang kanto pa nang nasa trade center. Dito pa na sa una. Wala pa na ang dili na mong trade center sa una. Ana pa diha sa una, palengke. So diha pa na sa una sa palengke. So diha. So namalit ko og jeans man siguro to. Oo. O niya kani si Ray. Ga-shorts na gyud na siya. Yang uso kay nga shorts na kanang box kanang shorts nga Adidas nga kanang mubo. Dolphin shorts. Magay nga nana ba niya. Siya ang muputol o mutahi. Okay. Siya ang tigtahi. Siya ang tigtahi. Pero may dream iba. Guy. Lahi imuhang type of guy. Lahi. Hindi siya pumasa sa ako. Okay? My dream guy is kasi I'm a person very formal. Formal. And then with my training doon sa nursing, iba kami. Iba ba? I grew up nga talagang grabe ang training namo sa nursing school. Nga murag military ni. Yes. Nga dili my first year, 1 year nga di mi makagawas. Okay? And nakaagi ko anang kanaganing sa tawag anang kanang seniority and nga naanak ang apa nakapila na ka sa mess hall moabot ning mga seniors do ana po dito sa Luyo ingon ana and then pag matulog mi ang amo nung mga uniform naka laundry sa gawas but our personal kami ang maglaba. Even sa paglaba, the style of pagdili hay ha naami agamay nga basin ibutang namo dito kinahanglan with design. Ana ang among training. O nya every day na ay among matrona magsigig ana sa among kuan ug abog. And even kaning pag-tuck-in sa among bed, sus my goodness, makita lang nang naay mga ana-ana, patay ka. Okay? That's a very strict. Mo nang karon ning mga nursing school, ay wala sa among training sa kalingkingan. So everything should be clean, no? Kung makita na. And ang among dormitory is nakayu. Nya alphabetically. Yes. So, may kanya-kanya ming cabinet, mga ganyan. So, ang time sa pag-study, ayun, pagkahuman, bagting na po. Oh my goodness, grabe itong training na mo, nga akong experience. There are some of my classmates nga kagawason yun sila mo cut dito sa among pader just to be no. But anyway, so that's our life before. So let's go back and then yun. So when pag-graduate na ako, ang dream ko is a person something kanang disente. Kasi nadugay ko sa hospital, siyempre ang mga doctors, tanan mo nakita ba? Ingon na ang akong dream guy. Okay? Yan akong dream guy. So, katong nakita na ako na siya, not my cup of tea. Wajud. Pili pa. Wajud taon. Okay. So, that time, I think, naata pa ko yung boyfriend noon. Oo, ngalahi, no? So, yun, nakita niya ko and until nga nawala na to akong boyfriend mo tong nag-ano siya na iyan na di kung gitamanan na okay. And doon naman na ako sa iho ang ilang balay narapod sa Luyo. Oo, sa Madaong. Okay? So mag-duty ko, moabot na siya. Okay? Magsige na kada gabi niya katong iya pong mga igsuon. Siguro na ano ko sa ano pud sa kuhala o yang ilang mang sakyanan ato kay isa for 1
sa tanang pamilya. Mm-mm. So siya ang tagag-priority. Yes. Okay, so dito, magsige siyang bisita every night. Okay? Siguro dito, nahulog ang akong buot. Ingon na naman na, di ba? Yeah. Nadugay ka. Nako, You're being showered with ganito. everything. So nawala na to akong dream. So and aside from that, I was planning really to go sa gawas. So that until I'm 20, I'm 25 na. So and yun, that's how we started. Yes. Very amazing ang story, no? Gabi, gikilig ko at the same time. Karoon na po ako na-discover, ingat ang paggamit ni Ma'am Alma. No? So dito lagi sa Kwan, nag-shopping. Gadi. O yan, nanahi siya. Tanay pa. Dito niya na-discover ko. Sa trade center. Sa una. That's so amazing. Niya, the time, may pod ang among, kasi the family, nagustuhan po ko nila, so ginadala po ko dito sa ila, pailila. Ma'am, as karon as a wife of our city mayor, the other half of our city mayor, murag, ikaw pod, otro pod ka, nahimo po ang parte sa Tagum na karon sa activity sa Tagum City as a City Tourism Council Office Chairperson. Okay. Unsa ang kinabuhi sa murag maingon nato mga kaigsoon Tagumeños, inahan sa Tagum pod? Kent, wala ko nagahandom na mapasok ni politika. Kay ever since the family, wala gyud sa politics. And Chinese were not like that. The Chinese were people, kana lang yung magnegosyo quietly. Okay? Ayaw gani na silang magpahibalo, gani ka na ilang tindahan, gamay lang na ipakita, pero ang budiga di puno kayo. Hinahanap ba? So, dili, vulgar ba? So, the time, the brothers, kasi there are 8 of them, 5 of their brothers were into business, so kinahanglan nila og someone na manaa sa gobyerno. Oo. Because nami sa negosyo, no? So nami ginapadagan, sila ginapadagan. But kung naa na dito, nawala naman ang iyang something loyal or something like that, no? So the brothers decided nga one of us basin pwede pwede mapasok. So si Ray ang ilang napili na started sa board member. Oh yes. That was way back 1980s. 1980s. 1980s pa. Oo. Mahindi yun ako makalimtan kay buntis ko kay Adi. Mama Adi. 80 something like 88 something like 88 wala pa. Anyway, so yun, no? Pagkahuman ni adto, I just work in the store. Wala gyud ko. Di ko mahilig yun, ana, and I'm very shy. Yeah. Dili, murag dalang ka sa back, maulawan ko, dili ko, di yun ko kayo, And then, so, dito na siya sa province, madalag yun ang asawa, no? Kaya ginapa-involved, yun na. So, yun, that's how I started. And siguro, with my life, na naagihan, daghan ka ay kung na-experience and even other cultures sayo ka ay ko na-expose. Yes. And some that sa akong mama nga, ayun nga siyang director nga siya. Yeah. Okay, pero na-inherit ni mo iyang pagkaano so, director. Isa po to siya nga nakaano, but I'm more nauna sa yun, sa women. As all. I really do believe the strength of a woman. Because of my mother. Yeah. Kaya na-raise me niya nga siya lang o niya, we're all successful. So mo tong ang ako ging prioritize, it's the mother. The woman, no? So dito nako nakuha ang una na kong organization. So yun. So I started the women's organization in 1998 here in Tagum, first term ni Mayor. Yes. This time, Ma'am Alma, as a other half ni City Mayor Ray Ioy,
Unsay role nga imong giano atong ningdagan siya as a board member, ma'am? Unsay role nimo sa iyang ano ato? Yeah. That time, the governor, the late Prospero Amatong. Okay. So, the president was President 𝐓𝐴 𝐶𝐚. Okay, that time. A woman. Okay. And the first woman president in the Philippines. So, that time, nagpadala ni si President 𝐶𝐚 og letter to the governor for the creation of the Women's Council. In time for the Women's Month celebration. Yeah. The time the Philippines, wala pa na kayo sila celebration for women, but sa international, ayan na siya. Pero wala pa na-implement sa Philippines, no? So it was during the time of 𝐓𝐴 𝐶𝐚. So yung pagkadawat ni late Amatong, nagpatawag siya o meeting, no? Tapping us, I'm the wife of the board member, and the rest of the NGOs, religious organizations, education sector. So tanan, gi-convene ang mga leaders, women leaders. So I was one of the founder of that. Nung nagsugod me, and that was in sometime 90, I forgot already. Basta in late 90s, no? So, ang kasama ko pa dito sila, the late Ma'am San Jose, the late Doktora Pono, the late Luchay Pereras. Puro ano na, we're 17 ata. And right now, parang 4 na lang kaming naiwan nga buhit. Yeah, the original. The original, no? So that's how we started. And that time, duha pa ang De Oro is under Del Norte. Okay? So we implemented that to all the LGUs of Davao del Norte. So nagalibot na mo ni tanan as far as San De Oro. So tanan na organize namo na siya na magkaroon of local council of women. So during the time, giklaro gyud na siya nga it's a non-government organization. Yes. Okay? But mostly of the presidents gihimo sa uban nga automatic the wife of the mayor. Yes, So moto ang nag-umpisa. So nung following, ito ang ano gyud mali, no? Nung para nag-election na pod sa kaning tawag nimo sa city or municipal level. Napil din na itong mayor. Now, the wife is the president. Hala, naaman yun, asawa nga, di man yun siya muhawa pagka-presidente. Okay. So, karon kay, na-miss, ano nila ba? Understood. Na automatic ata, nga, kung ang mag-president niya, kung kinsang ba na nga mayor, ang wife ang automatic. So, mutoy lang pang ano, no? So, nakita ko to nga, amo pa to silang kanang itawag ni ani kay mag-away naman. So we have i-council pa. Ano na mo para reconcile, no? And then to give in, no? So ang nangyari sa mga projects, walang sustainability, no? The continuity. So magpuli-puli. So that time when the mayor nag-run diri as mayor, pagdaog niya, so ako ang naging president sa Tagum. Giinan gyud nako dayon si mayor. NGO lang ko. Ingon ko sa iya. I want to run the women as an NGO, not as part of the government. May amao gyud akong giklaro sa iya. So motong I never ask funding from him, no? Kasi ang ako manggong observations, once nga you have an organization and you are the wife of the mayor, daghan kayong mangduol. Okay? So, daghan man duol, and then everyone murag na ay gustong unsay akong makuha diha.
which is Maka-benefit. baliktad. Mm-mm. Ang atong gusto, we join the organization. What can I contribute to the organization? Yun ang akong gusto na isip. Dili kay, may Ito. apel ko kay gusto kong na ako'y makuha diha. So, mo tong may klaro ko kay mayor nga I want to be an NGO. Akong gingon siya. So sige. So mo to pero ingon ko. So I organize Tagum. After that, I have to come up with a project. Yeah. So isa nga naisip na ko nga project is kanang nakita man gud na ako palibot sa dala-dala ko pag yun ang akong pagkanegosyante ba. Nakita man gud na ako sa palibot sa Tagum, madagang kayong naglako og mga kakanin, mga ana. So mingon ko sa grupo, bring all these people, these women, no? Tanaw na to ilang baligya and kinsa pa sa inyong barangay nga adunay mga ingon ani. So we had our test, kanang taste test, no? Para sa ilang pagkaon. Yes. Ilatag nila na tanan diha. Then we give critics. I give critics how to improve, yung nana, moni. So that's how we started. And after that, nanghangyo na ko kay Mayor og isa ka pwesto diha sa trade center. Ingon ko sa iya, 1 year lang, hangyo lang ko, walay rental. Then after 1 year, musugod mi og rental. And that includes also the business permit. So gitagaan niya ko anag 1 year. So that's how we started. Wala ko miingon nga naay ihatag ang mayor nga kwarta na whatsoever, wala. Inko, let's start on our own. Yes. Oo. So yun ang akong ano sa ila. So nakita nila nga walay funding given. Okay? So tong gamay na mo nga pwesto, I never asked po og nanghangyo lang ko sa barangay mag-ugpo Poblasyon. o sa poblasyon o kanang isa ka table nga diin didto i-display ang ilang mga kakanin. Oo. Wala, makakaya ko muhatag, pero wala. Yes. Gusto ko magsugod mi sa wala. Okay? So that's how we started with that. And wala akong magdahom nga in 1 year operation namo, we were able to have a 1.2 million nga gross sales out of that kakanin. So miingon ko, wow, may kwarta di ini. So ayun na. And then miingon ko sa among manager, kanang nagkuha kog manager para ana. We run really as a negosyante. And kung may kilala kong kanang naay istante diha nga naghimo di bayanihan, mangutang ta, bayaran ninyo ha, akong giingon. Ayun, nagka-istante na mi. That's our first asset. Di istante. Grabe. So hinay-hinay na anak na to siya. And ayun, ang sistema namo, ang kadtong mga maghihimo og kakanin mo, deliver sila, kwaon ang halin sa hapon, bayaran namo, but we get 20% of the sales, no? So the 20% mo to'y gamito namo for our operations. For expenses. Sweldo sa among tindera, kuryente, tubig, basta the operations. So yun, that's how we started. Until such time nga nakapasok na mi nga mag-catering diri sa mga kuan o uban pa nga mga agencies sa government. Yun. So ang gusto lang nako itong mababalo, nga ang mga babae, ang ilang tawag nimo pag-asenso, gikan sa ilahang hagok. Correct. And you will be very proud of that. Gusto. Ayoko yung magpabilin nga na ako'y utang kabubuton. Okay? Ayoko yun. You have really to work for it. I am just here to guide you. So yun ang akong rule sa ilaha. So every time na naging successful, I'm so happy. And then there was one time na gihimo na nako sila og resource person. What do you mean by resource person? May sila ang akong every time we have meetings sa mga ubang kuan, daluna ko sila para
mag-demo how to cook bitso-bitso, Yes, how and to cook everything. the suman and the ibos. First time, imbita mi sa Panabo, ingon pa tong isang maulaw man ko, ma'am. No, you have the talent. Palit siya og kanang sandal niya. Nga bago. Oo. Kaya nahimo na gud daw kuno siyang Oo. speaker. Oo. So, Invest that sa self. time, murag na hinay-hinay na nako silang empower. No? Ah. So, makita na nimo ang improvement sa ilang confidence. No? Ayun. That's how we started. Then Grabe. after that, we venture na into apil na ang kananan. Apil na ang kananan. We have And yung wala pa yung biyaneng, no? So, nakahangyo ko kay Mayor, plus support coming from the private sector, like San Miguel, Pure Foods, and Coca-Cola, and matong na may pwesto sa palengke. Wow. So, ang nagastos ni Ana, it's the private companies nga gitap na mo. And then, of course, si Mayor, gi-allow me niya dito. But, we started paying the government already. No? So, walay libre. Ayingon ko sa ilaha, pag matuto mo diri magnegosyo, dili ta gusto nga tanan gikan sa gobyerno. We run as the real Individual. negosyante. Kay baka next time, if you decide nga muhawa ko dire, at least kabalo na mo unsa ang pagnegosyo. So yun ang akong nga walay tabang. Sarili mo. Okay? So yun ang akong gitudlo sa ilaha. And then, we're really earning and nasango mi sa BIR kasi ang among Council of Women nakasaad dito, it's a non-government organization, non-profit. Now, kay naaman mi mga resibo. So nakita dito nga we're earning. So nakuan ang nakita nila to. So yun, so we decided nga to come up with another company. Yes. Nga para mo focus ni ani, which is the time I was the president of the 𝐓𝐴𝐵𝐄. And I asked one of my friend nga pwede ba pangitaan nimo ko og pangalan nga ma-relay sa babae. And then Mindanawan. Ako yung siya. So mo tong gihatag niya sa ako biyaneng. Which means a women leader or a Mindanawan women leader or entrepreneur. Leader, a women leader. Okay. Neng is babae. Bea is a leader. Okay? So yun ang meaning niya na. Kay I'm dreaming of having a lot of that. Gatanaw ko sa Jollibee. Kung may Jollibee, then we could have biyaneng and you will be helping a lot of women. That's true. Okay? So, pag makita niyo ni everywhere in part of Mindanao, that's the project of the women. So that's my dream, no? Mao gito akong panglantaw. So helping these women nga makapangabuhi. And that time, as president of the 𝐓𝐴𝐵𝐄, I got funding, a grant coming from US. Wow. So nakapalit mi og sakyanan, nakapalit mi og mga gamit namo sa catering, and we started now sa catering. Yun, that's how we started. The beginning of everything. And until such time, we're really big nga, mo-gross na mi og mga 24 million a year, no? O gabayad mi diri sa city, sometimes, o sa high 400,000, 300,000 ang among ginabayad sa city. Grabe. Kabaliktaran niya Diba? Supposed to be, muhatag unta na mo ang city, kami ang naghatag sa city. So mo na ang akong ipaano sa ilaha. Kanindot. Nindot kayong imong heart towards maghimog livelihood gud sa mga kababaihan, Ma'am Alma. I very appreciate kay ko ana, Ma'am, no, kay nakita jud nako pagsugod and I'm bata pa kay ko that time, gatong I'm a batang trade center man jud, and di jud ako ni pasalamatan jud ako maayo nino kay because of you nagdako og trade center kay gibotangan mi nimo og pwesto dito sa Tumoy that IT sa mga IT. Nagdako ko gikan elementary hangtod high school. I'm very thankful kay murag dala mi naka-sustain pod sa amo ang as ako papa nagtrabaho sa city at that time, and then ako mama kay
nagahimog beads, nagahimo og mga sanina, and she's not IT pero gihatagan nimo og platform ba ang mga kababaihan nga kana kung nag back to basic jud wala gihatag nga fun. Gusto ni Ma'am Alma nga maning kamot ato mga kababaihan to have their own livelihood program. So, suportado niya. So when Amazing. I started with the BNA, I gather na ko ang mga babae, ingon ko sa ila mag-deliver mo duha lang ka klase kay para daghan ang maka-benefits. Yeah. Okay? So ayun, and until nga bayaran na mo sila kada hapon, and then pagbayad na mo sa ila, matingala man ko nga mawadan man gyapon sila kwarta. Ikong kuha na ba? Asa man napunta ilang halin? And then makadungog ko nga nangutang na pud sila sa 5-6, okay? So until nga nagbutang pa jud kog alkansya nga dako dito nga naay pangalan nila bisag piso-piso hulog-hulog lang para lang gyud nga naa sila savings, no? Pero same, no? Wala gihapon. So paano pa niya nako sila ma-improve ang ilang life? So I met with the banks kay gusto na ako magkaroon sila sariling bank account. Okay. Kay based on the study, wala ang kaning naasa, wala gabangko, no? Wala sila gabangko. So yun, nakuha na ako ang project by the United Nations, yung STAR program of empowering women financially. So we have this education para mag-improve o maging successful businessman. So yun ang focus sa UN na tabangan ng mga babae nga diin ni ani naminyo sila. Pag minyo naman gud nila, they're a liability na eh. They're no longer an asset. Kasi nagkaroon na sila anak eh. Oo, nanas sila anak. So ikaw nga nasanay ka nga naa kay panginabuhi, so ma-depress ka. Kay there are times you need something nga dili masabtan sa imong bana, magagwanta ka lang. Kay wala man kay kita. And that causes abuses na. Makaya ka na niyang suntokon, niya ikaw okay lang nimo kay wala man lagi ka. No? So yun, and then the tendency of these women, ang himo nila magtinda na siya sa atubangan sa balay. Magtinda, mag-sari-sari store, dinanggang, mag-unsa niya. So mo to ingon sa UN sa amo help these women. Kani nga mga babae mo ni tabangan. Nga maging successful sila kasi 80% of the income nga makuha nila, this will go to the children. The 20% lang ang mabilin sa nanay. So ingon ana ang ano sa nanay. Ang love sa nanay. So dako siya contribution to the family. Okay? Based on the study under the UN. So motong ang mong focus were helping these existing mothers nga dunay tindahan nga maging successful sila. So yun, that's how we started. And there is sa Mindanao, ako lang ang nagpa-implement nito. I was given the chance to implement the sari-sari store training and access to resources, and which is funded by under Coca-Cola. So Coca-Cola ang funder na mo. So that's how we started, and that was in the year 2014. So not only Tagum ang akong implementation, but also some parts of Mindanao. Kasi I was given mga siguro 20,000 slots for that. So we submitted our report to the UN and we top, no? We top and we are part of the success of the implementation kasi I think we have 3 or 4 countries na nagsabay og implement. Katong mga third world countries, Bangladesh, mga sa Thailand, Indonesia kasabay namo. And we, the Philippines, top on that, no? So naging successful niana. So yun, that's our good relationship with Coca-Cola and TISDA. And the time nga nagkaroon may good relationship, rapport with them, until such time nga may offer sa ako ang Coca-Cola for another project. Nga sila na mismo ang nag-offer nga gi-grant ko nila og coming from Coca-Cola Foundation in Atlanta. No? So ako, asitan ko kay dili ko knowledgeable about that. This is all about basura. So yun, but we have this training siya. Don't worry, we have this training paano ang pag-manage. We will take care of everything of that. So mo to yang gingon sa ako
And gi-grab na ko tong opportunity, kaya we have this eco hub doon sa Magdom. So, yun. So, that's all for the women. And until now, we're still going on. Bago na, tagaan na po mi karon bago mo nag-meeting. There's another project given to us again by Coca-Cola. And we will be expanding to other LGUs na. So, kami bali ang core, no? Here, o niya, kami na ang mo disseminate. ano na sa uban ng mga LGUs. So, that's, yun. Kanang ing-anak ka dako imo heart towards women? As I mentioned before, nagdako ako nga ang akong inahan ang nag-agwantas sa amuha kaysa yung mi nga ilo. High school mi nawad-an anig amahan, no? But in spite of that, natapos ming tanan. Kaya kung uban pa unta to, bata pa ako mama, naminyo na unta to, no? Di ba? Nangitaw pa niya, pero wala. So, nakita po na ako ang the strength of the women. No, nakita na ako sa akong mama. Okay? And plus, of course, siguro, sa life nga akong naagihan. Nga dili ko, nga nagdako, nga marangya. No? Bisan pa, sa una, may akong akong parents, they have all of this kasi among mga parente sa una, sa amo mangduol, mga yun na akong father is so generous, no? Pero we're being, tawag nito, kanang hold the line. Kuto bra gyud ta diha. Ano lang yun. Wala gyud mi gipadako nga, naataani. Wala, no? You have really to work for it. That's true. So yun, nakita na ako, the life o the capability of these women nga kaya nila. Yun. So I do believe in the strength of the women, no? So this project, so katong maghatod na sila mga sudan, I meet these women, ikuani siya, o niya gipa-apply. So that time wala ang required kasi sari-sari store training and access the resources. So the access the resources is unsa nga financial institution nga maka-assist in terms of kaning paghatag o kaning financial assistance, no? So gi-recommend sa amoa sa Coca-Cola nga mooy pumasa sa ilaha among the financial institution ang kaning FICO. The first cooperative bank which is owned by the Jesuits fathers. Okay. Which is ang focus, the mission of this is really to help the small entrepreneurs. They have 25 kinds of loans and kabalo naman mo unsa ang mantra ng mga Jesuits fathers. They're into helping the poor, no? Yes. So yun. So pagpasok ng FICO, kami ang partners, so lahat ng graduates ng STARS namo were all their clients. Clients nila. So i-assist nilang tindahan, then they'll provide the assistance. So yung akong mga babae po, mingon ko sa ila, let's open a bank account, then ipasok na ko sila sa FICO. All the sales nila every day, diretso sa ilang account. Wow. Dili ko mo bayad outright cash, but diretso sa bank account. So, tanan sila adunay bank account. Once nga mo deliver ka sa mo, or you're a supplier, you have really to apply for the bank. Bago ka na mo dawaton. Okay? Or else, di ka na mo bayaran. Okay, that's our role, no? So, nung nagkaroon na sila ng bank account, and at the same time, nahimo na silang shareholder, makita nila nga dako day ilang kwarta. So na sila makita, nakita ang passbook pagka na, uy, hala, mo na day ni, so ang nang naitabo, manugon sila mo withdraw. Kung ma-withdraw man sila, enough for their capital nga lutuon. Okay? Then I encourage, every time I'll check the sales report. Example, naa siya sales nga 2,000. Automatic, kuhaan ko gid na, ibalhin na ako dito sa iyang capital share. 200, masuko na sila sa ako, anong makialam ko. Later, you will know. Akong giingon. Kung dili niyo nagustuhan, then you go out. I'm very strict. Okay? I'm here to help you. Wala ko na politika. Akong giingon sila. So, mo ingon sila sa ako, I'm very strict, but this is for them. No? So, yun. So, capital share nila dito, pasok na ako diha. Now, ang nangyari nila, isa nga nakapurdoy nila, kaning mangutang lagi sa 5-6. So, why I intend them nga magbutang sa capital share?
Kasi kung gusto silang muutang sa bangko Okay. through their capital share, Capital. which is very low interest. Diba? So yun, dito naputol ang ilang pangutang sa Bombay, sa mga ana. And ang advice ko na ako sa ila, ha, sorry for this, no, mga makadungog, mga negosyante, lalo na sa appliance center, yung ko sa ila, ang appliance center, pag mangutang mo, sobra pa yan sa 5-6. Kaya, kung pwede, utang ka na lang sa bangko, bayaran mo cash. Then you pay the bank. So yun ang tudlo nako nila. So kaya sila nagmotor adto sa bangko, muutang, bayaran cash, then they pay the bank. Okay? At the end of the year, makadawat pa sila og ilang dividend. Di ba? That's true. Oh, so yun. So all of them nga nag-supply, they have their own bank account. And I'm so glad nakapa-eskwela, tapos nag-eskwela, nakabalay sila, nakakaroon sila mga sakyanan, kaya mag-deliver diha, makakita ka na uban sakyanan because of their delivery. And kana nga daan, it's really a fulfillment in my life. I was able to help them. Kung wala, ang ingon ko sa ila, wala mo utang kabungbuton. Sa ako kundi kayod ninyo yan. Dili mo maingon na kung wa mo kayo. I am just here to help you and look for network. Look for network and take care of the organization. The best, why? They will take care of the organization kasi they own the organization. Walay supplier kung wala ang Council of Women. Wala ang Council of Women o wala po ang supplier. Dili mi mabuhi. Each one of us dili mabuhi. Contribute to something. Enter. That's true. Yan. Kaya, every time magkuha sila sa ilang halin, makita dayon dito mo ano imong halin. Okay? Mabalaan dayon nila. Kuha nila. Which is 80% of that goes to them. Correct. Imagine ka, kung ning gross sales me o butang nimo 20 million. The 80% of that, pila ka million. Diba? Nagadto sa mga supplier. That's true. Okay? Yun. At the very simple mathematics and a very simple system nga hunang-huna plus ang isa pa gyud kay ang among mga tindera diha, among mga crew, we're all mothers. Unya sa kadaghang putahe maglibog sila sa presyo, so I simplify. Simplify. We have only 5 prices. Pag gulay, 25. Pag naigata, 30. So, regardless kung ano siya nga luto, basta kita ka gulay, okay, 25. Okay. Pag isda siya, okay, 40 o 30 ba? Ingon na nga akong pagpresyo. Wala ingon nga. Paghatod mga akong presyo, 80 ni, no. Pantay, tanan. Yun. Simplify everything and easy for our accounting. That's true. Ma'am, grabe. Nakita na mo mga kaigsunan Tagumeños, ang heart ni Ma'am Alma to help. Porque ikaw ang the living instrument sa mga kababaihan to start up something. This time, Ma'am Alma, what a piece of advice na pwede mo ma-share sa atong mga mama, mga single mother, o mga inahan diri sa Tagum nga naning kamo to strive para makabuhi sa ilang pamilya. Never surrender. Okay? Any kanang tawag nimong mga maagihan nimo nga kalisod, that's part of life. Makahatag sa imo na og strength. Okay? Accept it. Okay? So, dili man kanunay na kalisod. Dili na kanunay kalisod. Tanan, maagihan nato. Walay haruhay. Correct. Okay? The way you accept it. Yun lang. And be strong. And pray a lot. No? So, yun. So, the time, yung atong nahimo diha sa women, I think that's a fulfillment sa ako. Even though mga pipila sila, pero I do believe sa saying kaning giingon ni Mother Teresa, I only need one.
Nga niya. I don't need 100. So yun. That the Lord never asked for 100. Only one. But this one, mo ni siya ang seed niya mo tanong mo ano na po sa uban. Sa uban. Okay? So don't be ambitious. Okay? Usari kaya. Usari kaya. And make life simple. Ayaw ka mag-stress. Kasi sometimes, may stress ka, ang madato, hospital o doktor. So, tanan mong kayod, padung dito sa hospital o sa doktor. Tinuod. Okay? Ma'am Alma, daghan kaayog mga kaigsoon na Tagum ginalipay, daghan kay na-learn sa imuha o sa mga advice kay mong gihatag this time. Mga kaigsoon ko Tagum, huwag kayong aalis kasi magbabalik ang Tagum Talks. Kauban nga po natin si Ma'am Alma. We'll be right back.